pag sa trabaho po natin, lalo-lalo na sa mga baguhang pintor, hindi po talaga gaanong ano pa, kabisado pa gumamit, gawa nung hindi naman po lahat ng mga kasamahan nating mga sprayer na tinuturaan tayo. Karamihan po sa mga nag-i-spray po, wala pong pakialam sa mga kasama. Totoo po yan. Hindi po sila nagtuturo dahil nga ayaw nilang matuto kayo. So pagka ganon, dito po sa channel ko, tuturuan ko po kayo kung ano man yung hindi ninyo natutunan doon po sa inyong mga kasamahan. So, ayan. Maraming salamat. Ang ipapakita ko po sa inyo na video ngayon ay hindi po pagpipintura o pagbabarnis, kundi papakita ko po sa inyo ang spray gun po na inorder po mula po sa Lazada. Dahil alam naman po natin na ngayon po ay naka-under quarantine po tayo at hindi po tayo makabili para lumabas. Wala rin bukas na hardware para bumili tayo ng gamit. So, naisipan po na may-ari yung magpagawa po na u-order po siya sa Lazada para po magawa yung gusto niyang ipagawa sa akin. Dahil totoong varnish po ito. Dahil furniture yung gusto niya ipagawa. So, ayun nga, umorder siya at dumating kanina lang po, 600 plus. Ito po yung spray gun na tigwanto, pero umano sila, nag-sale po sila at bumaba po na 600. Kasama na po yung ano, yung delivery po. So, kung kayo po ay bago lang sa aking channel, panoorin po ninyo mula sa simula hanggang sa dulo. Lalong-lalo na sa mga baguhan ng mga pintor at yung mga gustong matuto po magpipintura sa pamamagitan po ng pag-i-spray. Dahil hindi lang po basta ipakita ko po sa inyo kung ano yung mga ipakita ko dito, kundi ituturo ko rin po sa inyo kung paano gamitin yung spray gun na ito. So, bubuksan na po natin. Ito po'y galing sa build meat. Ayan. Sa kanila po galing ito. Tingnan nyo yung carton. So, ganyan po ang problema sa pag bumili ka sa internet. Hindi mo talaga alam kung okay ba. Pero dito naman, kung kira man yung karton, okay lang. Basta yung loob nito, okay. So, i-check po natin. Ang code po ng spray gun na ito ay F-75. Ayan. F-75. So, iyan na po yung forma niya. Ayan. Heavy duty po yan. Heavy duty na spray gun. So, gawa po siya ng, ang sabi dito, Germany Tools. Hindi lang po natin sigurado kung talagang galing Germany ito dahil naglipa na po ang gawa ng China. Okay. So, ito na po siya. Ito po yung pinaka-tanky niya. Ayan. Ayan po, yung cap niya. Yung pinaka-takip. Hindi po siya thread. Hindi po siya threaded. So, salpak lang diretso, hindi siya iniikot. Ganyan. Ayan. Kung napansin niyo mga boss, meron siyang breather. Itong maliit na butas na ito. So, ayan, kung nakita ninyo, ayan, oh. Ayan. Breather yan, singawan. Pagka yan nasaraduhan, ibig sabihin, pag nasaraduhan yan, dito po lalabas ang mga gilid. So, marumi. Lalabas po
dito sa mga gilid na ito, agos po dito, marumi po tingnan yung spray gun. So kailangan lagi pong nakabukas yung breaker na yan, yung singawan na yan. Okay. And then next, ito pa yung pinakapihitan niya, So ayan po. Yan yung itsura niya. So ito yung trigger. Yan. Yan yung trigger. Tapos dito po ikukunik yung hose mula po sa compressor para magkaroon po siya ng hangin. So, alin ang ano niya? Connector niya. Ito po. Ito po yung connector niya. So, dito po ilalagay yung hose. Dito isasalpak yung hose magmula doon sa compressor. Yan. Tapos, ikakapit po dito. Ayan. Ayan. So, yan na po yung itsura niya. Ayan. Ngayon, ano po ang gamit nito? Ito po yung control ng hangin. Ito po yung nagko-control ng hangin. Pagka ito isarado mo, pag nakalak ng ganyan, kahit pa yung hangin ng compressor naka-full, tapos isarado mo dito, wala pong lalabas dito pagka pinihit mo, wala pong lalabas na hangin. So, kailangan mong buksan. Ganyan. At dyan mo i-adjust kung gaano ba kalakas yung hangin ang gusto mong mangyari. So, yan po yan. Dito naman po tayo. Ito po, para po saan ito? Para po ito, control po ito, para po sa pintura. Kung isarado mo ito ng ganyan, pag i-fold mo ng sarado, pag pinindot mo, walang pinturang lalabas kahit pa may hangin. Okay? Kahit pa mayroon siyang hangin, walang pinturang lumabas kapag isarado mo. Pero kapag buksan mo siya, may lalabas na po. So, kapag higpitan mo siya, parang nasasakal yung pintura. Hindi gaanong lumalabas. Magtaka ka, bakit walang pintura gaanong lumalabas? So, magaspang ang trabaho. Kailangan mo siyang buksan. Yan, baluagan mo para banayad yung labas ng pintura dito po sa nozzle na ito. So, tandaan niyo ha, ito yung para sa pintura at ito naman po, para saan po ito? Ito po yung control kung gaano po kalapad o gaano po kaliit ang buga na lumabas magmula po dito sa nozzle na ito. So, kapag sinarado mo siya ng ganon, maliit yung labas ng pintura. Parang gadaliri lang na matulis ng pagganon. Mas maliit pa sa daliri. Ganyan. Pag isarado mo siya o higpitan mo siya. Pero pag binuksan mo naman siya, kung gaano ka kuan yung bukas, halimbawa po, pag ganyan, lalapad yung kanyang spray. Yung kanyang paglabas ng pintura, lalapad po. So, pagka ganyan, buksan mo siya ng maluwag. Ayan. Ngayon, ano pong gamit nito? Itong dalawa na ito, mga boss, may mga butas po yan sa gilid. Hindi nyo lang ganong makita. So yan, may butas po yan, maliliit. Dalawang piraso po. Control po yan para po sa paglabas ng hangin na hindi po hiwa-hiwala yung pintura na lumabas. Kung pa ganyan po ang pintura, pa ganyan lahat, hindi yung sabog. Hindi sabog. Yan yung control po, yun yung nag-control sa hangin para pag-isahin niya yung pintura. So, ayan. Ngayon, kagaya rin po yan sa dito sa breaker na ito na kailangan nakabukas. Dito po, kailangan din po itong nakabukas palagi, yung butas dyan. Tapos, meron po itong tigdalawang butas dito sa magkabilaan na maliit. Dalawang piraso. Kailangan din pong libre yan. Kailangan pong nakabukas din palagi yan. Dahil sa oras na merong mabarahan dyan na isa,
na butas, siguradong hindi po maganda ang kinalabasan ng spray. So kailangan malinis yan. Paano linisin? Ibababad lang po yan sa locker thinner o kaya sa locker flow. Gamitan mo nitong brush na ito. So ipabrush mo lang siya ng ganon. Ayan. Para malibre yung ano, yung butas na yon. Ngayon, kung magtanong kayo, boss, paano ba yan pag nag-spray tayo ng left and right? Ano ang posisyon ng nozzle? Ang posisyon po, ganyan na. So, ito yung pinakapalatandaan mo eh. Pag ganyan, left and right yan. Ayan o, left tapos right. So, ibig sabihin yan, ang buga pag ganyan. Left, right, ganyan, pababa, pataas. Ngayon, kung pababa naman o pataas yung spray, luwagan mo lang ito ng kaunti, ito, yung trade na yan, luwagan mo ng kaunti, saka mo siya ikuti ng paganyan. So, naka-indicate na po itong dalawa na ito na ibig sabihin, pababa at pataas na. So, ang buga naman niya, nakapalapad naman po ng ganun. Ayan. Basta ganito po ang posisyon. So, tandaan niyo yan, lalong-lalo na sa mga baguhang pintor, na alam ko, hindi po ninyo naging kabisado ang paggamit ng spray gun. Dahil yung mga marurorong ninyong mga kasama, mga ano po yan, yung iba yan, makasarili, ayaw kayong turuan dahil ayaw nilang matuto kayo. Kaya, ang masasabi ko po sa inyo, dito po kayo sa channel ko, magtanong kayo o kaya panoorin yung mga video ko dahil tinuturo ko po dito lahat kung ano yung mga dapat gawin at mga technique sa pagpipintura po, lalong-lalo na dito sa spray gun ito. So, ayan. I-review natin ha. Ito yung supply para sa hangin. Ito yung control sa hangin. Tapos, ito po yung control para sa pintura. Ito rin po yung control para po sa kung paano mo siya palaparin ang buga o palitin. So, ito po. Ngayon, para saan po ito? Ito po yung tool na pangbukas dito. So, lahat po yan, na mga butas na yan, may mga number po yan, at ginagamit po yan dito lahat. Dito, kung kailangan buksan mo siya, ayan, halimbawa, itong portion na to buksan mo, so magagamit mo siya. Ayan. Tapos, dito sa loob, ayan, kung kailangan mong tanggalin itong nozzle na ito, pwede rin po yan, papasok mo lang ng pag-anon, saka mo na siya ito po i-coated. So, yan po yan. Tapos, basta lahat po na meron dito, yan, nabubuksan po dito lahat yan. Kagaya nito na nasa sulok na, nabubuksan po yan. So, ito ang gagamitin mo. Eh, ito lang naman, pagka halimbawa, magkaroon ng problema yung loob nito, kailangan mo siyang buksan, hugasan. Mas maganda nga, sa tuwing gamit mo, hugasan mo kaagad eh, para walang mamuong pintura dito sa loob. So, ayan. Ngayon, paano siya ikapit itong tangke? So, ganyan na po yan. Kaya po, kailangan pag nagkabit kayo dito, siguraduhin ninyo na hindi lihis yung thread. Dahil pag lumis yan, sira yung thread. Madaling masira ito eh. Yan. At huwag masyadong mahigpit, yung katamtaman lang, saka mo siya ikuti ng ganon. Ayan na siya. Pahigpitan mo. Ito lang naman ang control sa pagpahigpit eh. Paano mo siya palawagan, paano pahigpitan, ito lang ikutin mo. Wala ka nang ikutin lahat. Kasi minsan, ito ang iniikot natin. Ito yung ginaganyan natin. Mga boss, nasisira kaagad yung pinakaihi niya. Yung connector niya dito. Madaling maputol. Nakailang putol na pa po dyan. Dalawa na siguro, tatlo. Ito po siya. Madali pong maputol to eh. Yan oh. Kulay tanso na yan. Ayan, kung nakakita ninyo, yung nakasuksok ng pag-anon. Madaling maputol po yan, kaya dapat ingatan. So, kahit pa made in China ang gamit mo, kung maayos naman yung pagtrabaho, kung maganda naman yung paggamit mo sa kanya, magtagal din po. Maniwala po kayo sa akin, magtagal din. So, ayan, yan na yung hitsura niya.
So, ipapakita ko po sa inyo next vlog. Gamitin ko na ito. Dahil ang gagawin ko next vlog is yung totoong varnish talaga. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo. At muli, kung sino man po ang hindi pa nakapag-subscribe po sa aking channel, kayo po ay mag-subscribe na. At i-hit ninyo yung notification bell para po magiging updated po kayo o makikita ninyo kaagad kung ano yung i-upload ko dito sa YouTube. At maraming salamat po sa inyong lahat.